Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap. Ang pelikulang ikukwento natin ngayon ay ang Legend of the Guardians, The Owls of the Hole. Bago tayo magsimula ay maari lamang magdiwan ng subscribe, like and share. Halina't simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula sa isang pamilyang kuwago, ang magkakapatid na sina Soren, Claude at Eglantine. Si Soren ay nahuhumaling sa kwento ng mga Guardians ng Gahol, Isang matapang at malakas na kuwago ang nilabanan ang kasamaan upang mailigtas ang kaharian ng mga kuwago. Sa palagay ng nakakatandang kapatid na si Claude ay medyo mahina ang isip ni Soren dahil sa paniniwala nito sa mga kwento. Dahil sa paulit-ulit na naririnig nila ang kwento ay naiirita na si Claude dahil hindi siya naniniwala sa kwentong iyon. Ngunit pinaliwanag ng kanyang ama na ito ay kasaysayan ng kanilang lahi. Tinanong ni Eglantine si Soren kung totoong umiiral si Metalbeck kaya sinagot niya ito sa pamamagitan ng pagkuwento ng kasaysayan kung paano iniligtas ng mga guardians ang kaharian ng mga Kwago Habang nagsasanay sina Soren at Claude sa paglipad ay nahulog sila sa puno matapos itulak ni Claude si Soren dahil dito ay hindi na sila makabalik sa kanilang pugad maya-maya ay isang daga ang biglang nagpakita sa kanila at inatake sila upang gawing pagkain nilabanan naman ito ni Soren ngunit masyado pa siyang bata kaya natalo siya nito Buti na lang ay may dalawang kwago ang lumapit at ang isa ay inatake ang daga. Ngunit sila ay kinuha ng dalawang kwago imbis na ibalik sa kanilang pugad. Nakilala nila ang dwarf owl na si Jilfi. Dinala sila sa madilim at walang buhay na lugar kung saan ito ay pinamumunuan ng nagngangalang Naira isang pure ones. Pinadala sina Soren at Jilfi sa lugar kung saan sila ay magtatrabaho bilang tagapulot. Tinipon ang iba pang mga kwago sa lugar at inutusan sila na tumingin sa liwanag ng buwan. Ngunit sina Soren at Jill Fee ay hindi ito ginawa dahil alam ni Jill Fee kung ano ang mangyayari sa kanila, na tinatawag na Moonbeat na magsasanhi ng pagkawala sa sarili. Samantala, napili naman si Claude bilang isang sundalo ng kanilang hukbo na tinatawag na Taito, nagpanggap naman sila Soren na sila ay na-hypnotize ng Moonblink, ang gagawing trabaho nila Soren at Jill Fee ay ang pagkuha ng piraso ng metal mula sa katawan ng daga na tinatawag na Magnetic Fleck, kinukuha nila ito upang gamiting sandata na makakatulong kay Metalbeak mula sa kanyang kalaban, dito nga ay nagpaplano si Metalbeak ng isang patibong laban sa mga guardians upang makuha ang pamumuno sa lahat ng kuago Samantala, dinala ni Grimble ang dalawa sa lugar kung saan tutulungan niya silang makalipad. Dahil nakikita ni Grimble sa dalawa na sila ay matatalino at matatapang na matagal na niyang hinahanap, nagtataka naman ang dalawa sa gagawin pagtulong nito, Ibinunyag ni Grimble na labis ang kanyang galit sa Pure Ones dahil sa pagawa nila ng pag-atake sa kaharian nila, kinuha ang kanyang pamilya at ginamit siya upang maging tagasunod. Dito nga ay sinasanay na silang lumipad at sinabi ni Grimble na kailangan nilang agad matuto upang makapunta sa Guardians of the Whole. hindi makapaniwala si Soren na totoo talaga ang kwento ng kanyang ama, maya maya ay dumating si Naira kasama si Claude upang hikayatin si Soren na maging sundalo, ngunit nabisto ang kanilang balak, Inutos ni Grimble na umalis sina Soren at Jilfi at agad na magpunta sa mga Guardians habang matapang niyang nilalabanan ng Reyna. Hinikayat ni Soren na sumama si Claude ngunit hindi ito sumama at sinabi sa kanila na ito ang kanyang tahanan. Lumipad sila at agad na natuto dahil dito ay matagumpay nilang natakasan ang mga Pure Ones. Dahil hindi nila nakuha si Soren bilang sundalo, nagustuhan ni Naira ang pinakita ni Claude sa hindi nito pagsama sa kanyang kapatid, kaya sa palagay ni Naira ay karapat dapat si Claude na maging Taito, bilang kapalit sa ibibigay na kapangyarihan ni Naira, dadalhin ni Claude ang nakababatan niyang kapatid upang maging Taito. Sa paglalakbay ni na Soren at Jilfi ay nakilala nila ang dalawang kuwago na sina Digger at Twilight, nakilala ni Soren ang ahas na dala ni Twilight na si Mrs. Plithover, na ikwento ni Soren sa kanila na kailangan nilang pumunta sa Guardians of the Hall. Kaya napagpas siya ni Nat Twilight at Digger na sumama sa paglalakbay nila kasama si Mrs. Flithover Sa kanilang paglalakbay ay nakilala nila ang isang hayop na nagngangalang Ichidna At alam niya na darating sila sa lugar na ito Kaya itinuro niya ang direksyon at kailangan nilang tawirin ang dagat upang mapuntahan nila ang kaharian ng mga guardians Ang paglalakbay nila ay hindi naging madali sapagkat dumaan sila sa isang malakas na bagyo kung saan sila ay nagkahiwa-hiwalay Buti na lang isang malaking kuwago ang nagpakita sa kanila at sila ay nailigtas, sila ay tinatawag na guardians. Habang papunta sila sa kaharian ay hindi makapaniwala si Soren sa kanyang nakikita, dahil naririnig lamang niya ang kwento ng mga guardians at ngayon ay nasa harapan na niya ito. Dito nga ay pinaalam na ni Soren kung bakit sila nagpunta sa kaharian ng mga guardians, ngunit ang iba ay hindi kumbinsido sa kanila tulad ni Alomir, Sumabat si Ezelrib na natatawa sa mga sinabi ni Alomir dahil nakikita niya na duduwag ito sa labanan. Naniniwala si Ezelrib na totoo ang mga sinabi ni Nasorin at Jilfi at kailangan nilang gawin ang tungkulin ng mga guardians. Nagsalita si Sorin sa kanila na sinasabi na totoo ang kanyang katibayan tulad ng paniniwala niya na totoo ang mga guardians. Dahil dito ang hari si Boron ay naniwala sa ibinalita ni Sorin, kaya siya ay nagutos kay Alomir na umalis at magsama ng magagaling na guardians upang pumunta sa lokasyon na sinasabi ni Soren. Sa pananatili nila Soren sa kaharian, sila ay nagsanay ng pakikipaglaban at paglipad upang maging handa sila. Samantala, nagbigay ng salita si Metalbik at kinuwento ang nangyari sa kanya at naghahangad na makaganti sa gumawa sa kanyang mukha, kaya pinalakas niya ang loob ng bawat isa na babawiin nila ang pamumuno sa mundo. Takot na takot si Eglantine at sinabi kay Claude na nais na niyang makita si Soren, at nais na din niyang umuwi. Ngunit hindi pumayag si Claude at sinabi na kalimutan na niya ang tahanan nila, kinumbinsi niya ang kapatid na manatili lamang sila sa lugar, kaya ginamit nila ang sinag ng buwan upang mahipnotismo si Eglantine. Dito nga ay sinanay sila ni Izirib na lumipad sa matinding bagyo upang maging malakas, Napansin ni Izilrib na may talento si Soren dahil nagawa nitong lumipad ng hindi nagagambala ng malakas na ulan, subalit nang makita niya ang malalaking balye na sa dagat ay nawala ang kanyang konsentrasyon kaya nawala ang kanyang balanse sa paglipad, buti na lang ay nailigtas siya ni Izilrib, sinabi nito na sumunod si Soren sa kanyang tahanan. Dito nga ay ibinunyag ni Izilrib na dati siyang namumuno ng hukbo ng sundalo sa digmaan, dahil dito nalaman ni Soren na si Izilrib ay ang kanyang bayani na si Lies of Kill, Nagtataka si Soren kung bakit niya pinalitan ang kanyang pangalan, sumagot ito na matagal na niyang kinalimutan ang pangalan Lies, ipinalam din Izzy Rib na hindi masaya ang digmaan tulad ng inaakala ni Soren sa kwento ng kanyang ama. Maya-maya ay dumating si Alomir at dala ang ilang mga batang kuwago, dali-daling pinuntahan ni Soren ito at dito niya natagpuan ang kanyang kapatid na si Eglantine na wala sa sarili. Pinagbigay alam ni Alomir ang nangyaring laban nila ng Pure Ones at napatay ang kanyang kasama sa pakikipaglaban. Agad na nagutos ang Haring si Boron na maghanda para sa digmaan. Pinuntahan ni Soren si Izilrib at nais niyang sumama sa digmaan. Ibinigay ni Izilrib ang kanyang bakal na kuko para sa pakikipaglaban, ngunit nagdadalawang-isip si Soren dahil isa lamang siyang bata at wala pang kasanayan sa laban dahil dito siya ay naiwan upang bantayan ang kanyang kapatid. Sinabi ni Soren kay Eglantine na totoo ang mga kwento ng kanilang ama tungkol sa puno ng gahol at kay Lies of Kill. Maya-maya ay bumalik sa sarili si Eglantine kaya labis ang naging tuwa ni Soren. Ngunit ibinunyag niya na si Claude ang may kagagawan kung bakit nangyari ito sa kanya. Hindi makapaniwala si Soren sa mga sinabi nito. At dito na napagtanto ni Soren na si Alomir ay isang traidor at ang pagpunta ng mga sundalo at hari ay isang bitag. Samantala, habang nakikipaglaban sina Izilrib at ang hari sa mga paniki, naglabas ng malakas na magnetic field kung saan sila ay naapektuhan nito at dito na nila nalaman na tinaraydor sila ni Alomir. Nakarating na nga sina Soren sa lokasyon ng Pure Ones kung saan ay nakita nila ang mga Guardians, nakaisip si Soren ng plano upang mailigtas sila. Habang nilalabanan ni na Twilight at Digger ang mga paniking naisip si pinang mga dugo ng Guardian, dahil dito inutos ni Metalbeak sa mga paniki na patayin si Alomir dahil isa lamang ang dapat maging hari. Kumuha si Soren ng apoy at matapang niyang nilusong ang nagaapoy na kagubatan, mabilis ang kanyang pagbulusok pababa at ibinato niya ang apoy sa lubod at nagsanhi ng pagsabog ng kinalalagyan ng metal kung saan ay nagsara ito, dahil dito nawala ang magnetic field kaya nakawala ang mga guardians. Nagsimula na ang digmaan ng mga kuago at matapang silang nakikipaglaban sa mga pure ones kahit nakaunti lamang sila. Samantala inatake naman ni Claude si Soren ngunit hindi nagpatalo si Soren at napabagsak niya ito hanggang sa mabali ang pakpak ni Claude, na istulungan ni Soren ang kanyang kapatid ngunit tuluyan itong nahulog sa nag-aapoy na kagubatan. Samantala, nakikipaglaban naman si Izil Ribkei kay Metal Beat, ngunit bigla na lamang dumating si Naira at pinagtulungan siya ng dalawa hanggang sa mapabagsak siya. Buti na lang ay agad na dumating si Soren at tinulungan siya, naglaban si na Soren at Metalbeak at matapang niyang hinarap ang pinuno ng Pure Ones at napatay niya ito gamit ang nagaapoy na kahoy, dahil dito tumakas si Nyra kasama ang ibang mga Pure Ones. Matagumpay na nailigtas ng mga Guardians ang mga batang kwago at dinala nila ito sa kaharian ng Puno ng Gahol. Nagdiwang ang lahat sa kanilang pagkapanalo sa digmaan at pinagmamalaki si Soren ng kanyang mga magulang. Ngayon ay ginawang mga guardian sina Soren, Gilfie, Digger at Twilight dahil sa pinakita nilang kabayanihan. Dito na nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood hanggang sa susunod na video.